When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere Okay, else to go. simula na tayo. Ito ang KineMaster. Kung wala ka pang na-download na KineMaster, download mo na. I-click mo ang KineMaster at ito ang lalabas. Ang nasa gitna na may malaking bilog na may plus sign, diyan tayo magsisimula. Pag kinalik mo siya, ang lalabas naman ay ang aspect ratio. May 16.9, may 9.16, may 1.1, may 4.3, may 3.4. Meron ding 4.5 at meron ding 2.35.1. Ang pipiliing nating aspect ratio ay 16.9. Ito ang standard size na ang aspect ratio na kalimitang ginagamit. At ang susunod or next ay ang media. Sa media, nakapaloob ang image kung saan mo kinukuha ang background. Andyan din ang camera, ang picture, ang screenshot, download at iba't iba pa. Hanapin mo ang black na background at iyon ang ilagay mo sa iyong video. I-press natin ang media at lalabas naman ang background. Makikita natin diyan yung background. Yan ang background. So ngayon, i-press ulit natin ang background or pipiliin natin diyan ay ang white color. Yan ang white color. So pag naka-press natin yan, i-check natin, then ganito ang lalabas niyan. Press ulit natin nasa baba at ating expand siya hanggang sa 12 seconds. Yan. Ganyan na mangyayari. Hanggang sa maayos natin siya. Ilagay natin siya sa tamang lugar at i-comport natin. Then, palitan natin siya ng background na green. Yan. Yan. Chinek natin yan. At napalitan na siya ng background na green. Okay. So, andyan yung background na green at kailangan lang natin ay ayusin ang then i-press natin yung layer. Ang lalabas diyan, ito nga yung handwriting, text, effects, andyan din ang media. So sa media tayo kukuha ng ating ilalagay na subscribe button. Yan, hanapin natin dito ang ating subscribe button na dinownload mula sa Google o sa PixArt. So yan ang subscribe button natin. So i-press natin siya tapos check natin, then i-press ulit at lakihan natin siya. So yung tamang laki ng subscribe button. So i-check natin ang ating ginawa. Then ang susunod na gagawin natin ay i-press natin yung nasa baba. Yan. Tapos yan, ilagay natin siya sa tabi at gagawin natin siya, lalakarin natin siya maya-maya. Ang ating gagawin ay ipipress natin yung susi yan sa may tabi. Ngayon, pag na-press mo na siya, hawakan mo yung subscribe button at paandarin mo siya pakanan. Yan, pakanan. Dahan-dahan lang kasi pagka binilisan mo yan, mabilis din ang labas. Yan, ganyan. Yan ang isang paraan para pakita yung subscribe po. Ngayon, meron pang isa na pwede mong gawin. Ang ikalawa ay i-con mo ulit ang layer tapos kunin mo ulit yung subscribe button. Yan. Tinatry natin yan kaya ganyan. I-try natin yan. Yan. Tapos
Yan. Yan yung ating subscribe button na ginawa. Mamaya makikita nyo kung paano siya ilalagay. So, mag-layer ulit tayo. Tapos yung media. Kuhanin ulit natin yung subscribe button for a second time. At ito yung another term para ilagay mo siya sa iyong video. Yan. Pwede mo siya ilagay diyan sa baba o sa itaas. At yan. Kung sa itaas mo siya ilalagay, then at lalakarin mo siya or pagagalawin, pindutin mo lamang uli yung susi. Yan. Yung susi ang daan. Siyang susi para siya ay lumakad. Tapos dito sa baba, i-adjust mo siya kung ilang minutes ang kanyang baba. Yan, ganyan. Pagka check mo siya, so andyan siya sa baba, i-adjust mo uli siya para naman pataas. Yan. Tapos yan. Kung gusto mong paalisin na siya, paalisin mo na siya. Ganun lang ang pagganyan. Yan nilalagay sa ating mga video. Yung mga term na kung gusto mo. Ayan, ganyan yan natin nyo. Ayan, ganyan. Tapos yung isa, yan. Ganyan ang ating video ginagawa. So, ang susunod naman ay ating i-expand uli yung ating subscribe button na ginawa. So, gawa ulit tayo ng another subscribe button. Yun uli, media, yung layer, media, tapos yan, labas ulit siya. So, ito naman ang inilalagay sa ating mga video. Kung gusto mo siyang lagyan ng picture, and every time na magkukuha ka diyan, kung gusto mo lagyan siya ng animation, yung pagpasok niya, marami diyan. Merong paid, merong pop, ayan. Ayan. Meron din siyang ayan, galaw siya. Slide right, slide left, slide up, slide down. Mamimili ka kung alin ang gusto mo. Kung drop, ayan, drop. Parang nahuhulog. Ayan. Ayan. Scale up, scale down. Ayan. So, pag nakapili ka na, then, i-check mo uli sa itaas. Ngayon, ang susunod naman ay kung gusto mo siyang lagyan ng picture, yan, kuha ka uli sa layer. Every time na kuhan ka sa layer, tapos media, yun. Ayan, kuhanin natin yung isang picture diyan. Yan. Pag pinress mo siya, tapos in-okay, doon niya lalabas siya diyan. So, ang gagawin mo dito, ka-crop natin para lumiit siya. So, gusto mong mag-iba ng image or kung bilog, yan. I-icon mo yung bilog. Pindutin mo lang yung mouse, tapos yung shape. Yan, may pagpipilian ka kung alin ang gusto mo dyan. May heart yan, may triangle, at iba't iba kung alin ang gusto. Pero kalimitan, round ang kinukuha. So, ganyan. Tapos, yan, iayos mo lang siya, crop mo lang siya. Yan. Tapos, ilalagay natin doon sa ating unahan ng subscribe button. Yan. Yan, dyan. Tapat muna natin ang logo ni YouTube. Yan, lagay natin diyan. So, kung gusto mong lagyan siya ng animation, then, pindutin mo ulit yung picture. I-press mo yung picture.
Yan. Tingnan mo. Ayan. Kung gusto mo lagyan ng pangalan niya. Yan, animation. Kung anong gusto mo ilagay. Pindutin mo yung animation. Tapos, lalabas din yung kandiyan mamaya. Nakikita mo siya. Yan, tinundutan natin ang animation. Then, yan lalabas yung pop. Gusto mo, pop. Parang popcorn. Yan. Fade, ayan. O yan. Slide right, slide up, slide down. Clockwise. Drop. Ayan, parang ulong nalalaglag. Scale up, scale down. Converge. Ayan, alin ang gusto mo? O, ayan, pili natin. Ayan. So, i-check lang natin kung yun na ang iyong nagustuhan. So, yan ang official. Tapos, balik ka uli sa layer. Kuhanin mo naman ang ating ilalagay na pointers. Yan. May pointers tayo. Hanapin mo lamang sa media. Basta layer pagka maglalagay ka ng ganyan. Tapos, media. Yan. Kinakailangan naka-download ka na yan. Meron kang nakahandang yan. Kung gusto mo pagalawin siya, yan. Ibaba mo muna siya. Tapos, pipindutin mo diyan yung susi. Yan. Tapos, itong sa baba, yan. I-adjust mo yan, yung nasa baba. Yung, yan. Lagay mo siya diyan. Tapos, okay mo lang. Yan, tinan mo magkakaroon siya ng button na red doon sa ating pointers na baba mo ulit. Yan. Basta kada mo, i-isid mo lang siya. Yan, yung may arrow. O, yan, nagawa na natin yon, ano. So, subukan natin. Yan. Yun lang. Tapos, ang susunod natin gagawin ay ang ang bell naman. Wala pa tayong bell pero lagyan natin siya. Yan na konti. Yan. Bagal lamang yung ating kanya. So, ganyan. Every time na maglalagay ka ng animation, pindutin mo lamang yung layer, tapos media. So, yan. Anong kukunin natin? Bell. O, yan. May bell tayo. No? Medyo malaki ang space ng bell. O, yan. Pwede nating liitan yan. Ayan, ano. Pwede natin ilagay diyan. Pero, for the meantime, ay atin muna siyang i-crop. Yan, i-crop natin. I-crop natin yan. Yan, i-crop natin. Masyadong malaki ang space niya sa tabi. Yan, liitan natin siya. Yan, ganyan. Pati yung sa kabila. Yan. Okay, sige pa. Pati pa. Mahirap talaga mag-crop niyan. Pero okay lang. Tandahan lang. O yan. Tapos liitan natin. At ipwesto natin siya doon sa dapat kalagyan. Yan. Lagyan natin ganyan. Ayos natin. Tabi natin. Ayan. Meron na tayong bell. No? Tapos, ang susunod natin gagawin diyan ay lalagyan natin ng animation na pointers.
pointers naman ang ilalagay natin. So, mag-layer ulit tayo. Yan. Tapos, pagdating natin yung media. Yan. Pointers ulit. Gamitin natin yung pointers. Tigitin natin. Pag sinlaki natin dun sa una na pointers. Kasi tapat natin diyan. Yan. Lagay natin diyan. Then, ang susunod ay pagagalawin natin pataas. So, para gumalaw siya, yung susi dito sa kabila. Yung may arrow na ating gagamitin. Yan. Tapos, taas natin. Yan, taas natin siya. Then, i-adjust natin dito sa baba. Dito sa merong red na line sa buo. Yan, tapos baba natin. Adjust ulit natin yung sa baba. Makikita nyo na merong mga point na kulay red yung ating yan may arrow yan para mabas siya. Then yan, subukan natin yan ganyan o. Meron na tayong button. So makikita natin may mga sobra dito sa ating line na kalagay. So ating aalisin muna yan, mga yan, maya-maya ng konti. Makikita nyo yan. O yan. O. Tapos hatiin muna natin yan pala yung bell. Magkon tayo ng split natin yung bell ng konti kasi pagagalawin natin yung bell, ano, yan, split natin siya dun sa may camera. So sa pag-split niyan, gagamitin mo ulit yung susi, tapos gamitin mo itong arrow na pabilog, yan, kung saan mo gustong i-con siya paling or para magkalembang, doon mo siya so yan, split na natin yan. Try ulit natin yan. Ayan o, tingnan mo, gumalaw yung bell. So ganun lang yan. Ngayon naman may kulang pa yan eh. Ang kulang na lang yan ay ang sound. So, i-trim muna natin itong nasa sa hulihan. Yan. Trim na natin yan. Yan. Trim natin din yan. Yan. Na-trim na natin sila. So, ang susunod ay ang paglalagay naman ng sound. Or, ang i-press natin diyan ay ang audio. Yan. Itapat natin ulit yung pointers. Tapos, SFX. Yan, piliin natin ang camera. Camera 1, camera 2, camera 3. Yan, camera 3 ang ginamit natin. So, meron na tayong itapat natin yan. Yan. Tapos, sa bell, audio pa rin. Bitin natin. Hanapin natin ang SFX. Lumabas ka na audio. Yan, SFX. Tapos hanapin natin yung bell. Sound naman ng bell ang gagamitin natin. So kanina nahirapan akong hanapin yung sound ng bell, pero andito lang pala siya. So yan, 2, 3, 4. Yan, nakuha na natin. May Humpty Bell. Natin kung alin ang gusto natin sa number. Yan. Ngayon nakuha na natin. Masyadong mahaba ang
ating sound. So, kailangan putulin natin yan. Trim. Kunin natin yung gunting. Gunting, nasaan ka? Gunting, lumabas ka na. Yan. Trim natin. Trim to the right. Ito. Yan. So, naputol na natin yan. So, try natin. Yan. So, sa dinownload mong video, dyan may ilagay yung iyong subscribe button. Layer muna, tapos media, tapos yung subscribe button animation.